Welcome back sa aking channel guys. Nandito ako ngayon sa Barangay Tibagan. Ayan sa aking tita. And ipapakita ko sa inyo yung irrigation dito sa kanilang bayan. Ito. I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. Behind closed doors, I'm a fool for your love. A few moments later. Ayan, magluluto tayo ng ano ba to yan? Ng tawag dito? Ito yung cellphone niya, di ba? Hello.
May lamig pa sabi na eh. Busit ka na eh. Ay, tatang po ulit ka. Po yung Marites. Hi, Marites. Sige, vlog.
Hello, Ayan si Marites. Marisol. Hi, Marisol. Subscribe niyo po yung ano ko mo. Huwag niyo ba subscribe yung Abelbil? Wag. Boss. Day na ka rin. Ito po si Marisol. Taga Sunsol. Ito si Marites. Ito si Marites. Tagalabi. Taga Bawal si Marites. Iyoko mo. Hello, Marisol. Ito si taga Sulsol. Hello, Marisol. Huwag niyo subscribe yan. Si Kabilbel. Hoy, subscriber po. Ali. Jenny Kabilbil. Ay, Seni Kabil. Ating niluluto yung manok. Lechon manok. Ginawa ko kasi pinirito ko muna siya para malutong. Ayan. Para malutong. Sarap po. Ito yung niluto ko na torta. Ano, konti na lang. May kumain na kasi. Kaya bawas na. Hindi ba mo kumain? Ito po yung kumain. Yan po yung salarin. Ito yung manok. Dali lang po. Pakikita po yung kilayin. Yan. After kung nagluto ng manok. Ito yung niluto ko kanina. Ito yung kilawin. Ay, wala na. Konti na lang guys. Kinain ng ibang tao. Shout out sa kumain dyan. Ayan yung salarin. Ayan po. Si Tita Sally Kabilbil. Ayan sa mga dyan, sa mga pangpangan daloy, ayan, kilawin, kilayin, ayan. Itak na yung murugo. Yaman niya kasi yan. Wow. Manyaman niya kaya may higisan na eh. Siya tapo. Ayan. Okay, tamong ulit dito tayo sa manok. Lechon manok. Naubos na yung allowance ko. Shout out sa mga dyan. Ayan. Ayan po, malapit na yung birthday ko. Baka naman po, February. Baba ko na po ba yung Gcash ko? February po February 21 po yung birthday ko. Baka naman po. 21 po ang birthday ko, February. Lagyan natin ng sarsa. Magic sarap. Lagyan natin ng konti para medyo magkalasa, magkasarap. Kanyaman na yun eh. Kaya pang sauce. Ito yung sauce niya guys. Ito meron, anong tawag dito? Meron siyang, ang tawag dito, Ansen? Panara. Panara? Ano to? Parang, anong tawag dito? Parang yung, Panara. Panara yan? papaya. Yung papaya na dinurog yan. Tapos meron siyang, ito, sauce. Yan. Magkano kasi to? Tita Sen? 200 pesos po yan, yung buong manok na yan. After nito guys, manganta na po.